makikasama at sasagot sa mga katanungan. Kung maaari pong pakiusapan natin yung mga kasama natin dito sa Philhealth. Quick interjection, go ahead, Deputy Fernandez. Mr. Chairman, a while ago you were discussing in your presentation dun sa fixed rate, at pinakita mo sa malawak na perspektibo that almost 62 billion na ata yung pong overpayment, liwanagin lang natin, Siyempre sa fixed rate na itinakda sa bawat packages sa mga hospital, minsan ang billing doon mas mababa. At kung mas mababa, babayaran mo pa rin yung fixed rate, di ba? Halimbawa nga, pag pneumonia, 42, ang billing mo is 18 lang, babayaran mo pa rin yung 42. At dito nakita natin na yung maliwanag pa sa sikat ng araw yung mga collusion, mga overpayment. As a matter of fact, even the COA have registered their observation and memorandum on this issue. Ako po, Mr. Chairman, kanina, kaya I wanted to interject kanina kasi sa mga government hospital, meron na silang fixed rate dito. At sa fixed rate nila, pakilabas nga slide, yung una. Yung unang babayaran ng nire-reimburse nila sa Philhealth, makikita nyo po yung blue. Kung maliit po yan, makikita nyo yung blue, ang pinababayaran ng ospital is 6,440. Pero ang binayaran po ng Philhealth ay 12,880. Doble. In other words, Mr. Chairman, yung sinasabi mo kanina, na ganito nakalaki, isang ospital pa lamang to at marami na doble ang bayad ng Philhealth. At yan po, yung nakita po natin yan sa reconciliation summary report ng bawat ospital. Government. I'm talking about a government hospital, Mr. Chairman. In other words, Mr. Chairman, ito po hindi magsisinungaling kasi mayor po ako ng City of Santa Rosa and I got all the documents from our LGU. And as a matter of fact, Mr. Chairman, meron pa po ako ibang mga dokumento na nagsasabi na nadodoble talaga yung binabayad ng Philhealth. And I would like to encourage the different LGUs, different government hospitals to somehow follow, yung pagsasubmit ng mga reconciliation summary report dito po sa Kongreso para makita po natin yung discrepancy na sinasabi po ng COA report dahil nga po nadodoble at napakalaki na po ng utang ng ating pong Philhealth. Ang tanong ko sa Philhealth, kahapon I was listening dun bago pala yon dito sa fixed rate, kayo sino gumagawa ng policy? Siyempre ang board, di ba? Is that correct, di ba? Board ang gumagawa ng policy. At dito sa tinatawag nating fixed rate, ang nag-approve nito, Philhealth Board. Tama po ba? Mr. Chair, yes po. There's a board resolution to this. So kung kayo ang gumawa ng policy, you can chase it right away, hindi po ba? Tama rin na kaya natin baguhin yung policy. Kung halimbawa, ang maximum rate natin sa sa pneumonia is 42. Pwede ba natin baguhin bukas na instead na 42 ang singil natin, gawin natin 30? O gawin natin na mas mababa kung ano lamang yung sinisingil ng hospital? Kasi nga sasabihin nyo, explain nyo, kasi minsan malaki yung singil naman, di po ba? Ngayon, ang tanong ko, Mr. Fargas, pwede nyo po bang gawin yun? Mr. Chair, sir, actually, in 2017... Wala na munang explanation. Sabihin mo lang, yes or no, kaya nyo gawin. Kasi policy maker kayo eh. Kaya o hindi? Kaya po. Okay, Mr. Limsiaco. Okay. Sa kabuuan ng cases ng fixed rate sa buong Pilipinas, 2019 na lang, bigay mo sa akin ng ratio. Ilan ang nag-over sa lahat ng mga pasyente sa buong Pilipinas, ratio nila doon sa mas maliit na sinisingil ng ospital? Anong ratio? Mr. Chair, Your Honor, sorry po, wala ho tayong datos sa ngayon po. Mr. Limsiaco, Mr. Pargas, this is an important matter that you have... Mr. Pargas, can you reply to the Honorable Fernandez?
I think this is a financial matter. Yes, the And, health senior is Mr. Vargas on the health finance. Di ba si Lim Siako ang sa financial management? Mr. Chair, Your Honor, ako po sa fund management sector po. And si Dr. Pargas po yung in charge ng ating program management sa claims po. Sila Yeah, po yung Health nag-analyze finance po policy sector. ng, It's Mr. Oo, sige. Mr. Pargas, please answer. Ano ang ratio nung mas mataas ang siningil ng ating mga ospital kumpara doon sa mas mababang sinisingil ng mga ospital? Mr. Chair, Mr. Congressman, from the data that we have, that was provided to me now, for the overpayment po, or what we are saying as overpayment, in 2019, we have around 22%. For the underpayment naman, or yung mas mababa ang binayad natin, it is around 78%. Yes, sir. See, Mr. Chairman, 78% yung mga naniningil ng mababa at 22% yung mga naniningil ng mataas. Mr. Chair, Correct. just to correct po, the 78% po, ibig sabihin po, mas mababa yung binabayad natin. Yun po namang 22% as of Wait. 78%, mas mababa po yung binabayad natin. 78%. Yes po. At mas mataas na Yun pong sa mas mataas naman na binabanggit, in 2019 is around 22%. The data po is coming from our actuary. Ilan po dyan ang nanloko? Nanloko, hindi totoo. well, Hindi, okay. let me clarify. That is true. Okay, 700,000, 700,000 ang pneumonia ninyo. 500,000 ang DOH. Taon-taon yan sa inyo, 700,000. Kaya tama yung tanong mo, Deputy Speaker Fernandez, kasi nakakatakot dyan. At ito, prediction ko lang, Congressman Barsaga, mas madaming COVID na lalabas sa data ninyo kaysa sa Department of Health. I am very positive. Pag tinignan po natin yung 1 bilyon and lahat na papasok na reimbursement, mas maraming may COVID sa Philhealth because of that case rate package. I'm already making that prediction. Go ahead, Deputy Speaker Fernandez. Anyway, Mr. Chairman, I think you have the power to change your rule of the games. I think it is incumbent upon you that you have to change this kind of treatment on the fixed rate. Kahit sabihin natin na ito na policy na ginagawa nyo ngayon, sana man lamang, sa pagkakataong ito, baguhin na po natin. Kahit magbawas kayo ng ilang porsyento sa fixed rate natin, malaking bagay sa ating pong mga mamamayan. At any rate, Mr. Chairman, gusto ko sana ipakita yung nakita kong mga detalye sa Senado kahapon, kasi hindi din po ako nakakuha ng kopya. Nga yung second slide. Susunod. Yan. Ang level 1 hospital, ano ang caliber ng level 1 hospital? Di ba ang level 1 hospital ay limited, no? Kaya nga tinawag na level 1 kasi hindi siya kumpleto. Correct? Tama po ba, Mr. Pargas? Kayo na lang po ang tatanungin ko. Tama po ba? Tama. Opo, tama po. Sa level 1, meron po nakita tayo dyan na mga hospital na nilagyan nyo katulad dito sa pangalawa sa huli. 45 million isang hospital sa Tacloban City. Level 1. At ang level 1, Mr. Chairman, wala tong ICU. Paano ko ang isang pasyente na COVID-related, kailangan ng tubuhan dito sa leeg at dalhin sa ICU. So anong gagawin ng ospital? In this case, Mr. Chairman, can you kindly answer kung bakit napakalaki na nilalagay natin sa isang level 1 na ospital? Mr. Chair, Mr. Congressman, opo, again, the computation po for the IRM
Yan po ay pare-pareho, which is based on the historic claims. Yes, of I know the 2019 computation. po. Ang computation ay yung tinatawag nating average reimbursement per day, tapos imumultiply po sa number ng days na covered, Yes, kaya ka magka-come out doon sa amount na IRM. nilalagay Yes ninyo. po. And then, But did you consider na mga level 1, kapag tinubuhan na yung pasyente, hindi na niya kayang i-cover, hindi niya kayang gamutin. yes, Dahil nasa level 1 nga siya. Anong gagawin mo? Halimbawang kailangan dalhin sa ICU yung pasyente. Mr. Chair, Mr. Congressman, the case po will be referred to a higher level facility na makakakaya po or meron po ng tinatawag Oh my na God. ICU. So, ibig mo sabihin, nandun na ako sa level 1, 45 million nilagay ninyo. At marami to, lahat yan, nagpapakita na may 45, may 40, may 30 million, may 20 million, level 1. Okay? Ngayon, kailangan na akong tubuhan, ililipat pa ako sa isang ospital na may capacity. Di ba? Yes, Mr. Chair. Dapat hindi gano'n ang ginawa ninyo. Dapat nilagay ninyo na lang sa mga ospital na may kapasidad. Dahil specifically, no, even you have the legal memorandum circular under the fortuitous event, it doesn't mean na hindi nyo pinarioritize ang COVID. This fund was specifically put by Bayanihan Hilas Bayanihan Act Hilas 1 specifically para sa COVID. Pero dito, dahil nga ginamit niyo yung circular na sinasabi na gagamitin yung pondo na nilagay for fortuitous event, somehow na-legalize nila Mr. Chairman na kahit ano na lang na sakit, pwede nilang lagyan ng pondo. But unfortunately, Mr. Chairman, hindi na deserve yung purpose in this case. And I would suggest, no, meron pa kayong disbursement ng mga pondo. Am I right? Meron pa kayong di-disburse na pondo sa mga ospital? Mr. Chair, under IRM, sir? Yes. Yes, sir. Meron pa. Please check rightly. Kasi yung mga level 1, hindi kaya yan ang mga COVID. Pwede yan kumbaga yung okay, yung mga ginagamot natin for certain days, pero pag nag-deteriorate na ang kanyang kaso, hindi na yan kaya ng level 1 hospital. At any rate, Mr. Chairman, I would like to ask Senior Vice President Aragona. Jovita. Congressman, may I just comment on that po? Sorry. Okay, anyway, I will be tackling sana yung about dun sa but Mr. Chairman, this issue of IRM, IT, and financial management are interrelated. And that's the reason why sana ipapasok ko na, but with all due respect with the chairman, I will allow to yield for a while, and then after the IRM will be discussed, may I be allowed to pose my interpellation. Thank you, Mr. Chairman. Definitely, Honorable Fernandez, pagpasok po ng usapin sa computerization, IRM, sorry, balik po tayo doon tsaka sa IT. Before I recognize the Honorable Barsaga, quick lang po tayo kay Congressman Zarate, who's been waiting for us. The Honorable Deputy Minority Floor Leader, Congressman Zarate, is recognized. Habang papasok po si Kong Zarate, ano pong update doon sa ating mga guest? Yung nagkasakit po, 3 na yung nagkasakit sa Zoom kanina. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair? Yes, go ahead. For EVP De Jesus, he is actually confined, sir. Sino? EVP De Jesus? Si SVP De Jesus is confined. Yes, sir. O tapos, General Morales, I don't have... may sakit. At yung isa pa, Attorney Del Rosario, may sakit din. So wala ho ngayon. Okay, Congressman Zarate, just to inform you, General Morales, the President of Philhealth, is not here because he's sick. The SVP
De Jesus is brought to the hospital, and Vice President for Legal Del Rosario is also not here with us. So go ahead, proceed, Congressman Sarate. Thank you, Mr. Chair. Good afternoon to our colleagues as well as to our resource persons. Salamat po doon sa inyong paunang statement dahil yun po talagang sana ang unang gusto kong i-check, no, as part ng administrative matters na sana po beforehand, bago man lang umalis yung ating mga resource persons ay magpaalam sila sa ating secretariat o sa chair para po hindi po mabitin, no, yung ating mga kasamahan, lalong-lalo na sa ating mga pagtatanong dahil mahalaga po na yung presence talaga nila, no, lalong-lalo na ng mga umalis na mga opisyal. So I will reserve my right, Mr. Chair, to ask questions later on kung available na ang ating mga naturang mga opisyal, no, na umalis. Well, kanina ay andyan sila pero umalis. Having said that, Mr. Chair, salamat uli at sa joint committees na ito ay naging kabahagi yung aming i-final na mga resolutions, no, lalong-lalo na para maimbestigahan ang usapin ng mga anomalous transactions, no, di umano dyan sa Philhealth, including itong interim reimbursement mechanism at doon din sa usapin ng kanilang ICT projects, no. And I appreciate the inputs earlier of the chair, Chair Defensor, no, pinakita kung paano ang pondo ng ating Philhealth ay several times nang kini-question yung pag-google nito ng mga nakaraang panahon at nagtuloy-tuloy ito kahit nasa ngayon, ano? In fact, malinaw na sa atin at malinaw sa representasyong ito na ang PhilHealth talaga is a failed system, no? From before, now, and even in the future, kung hindi talaga matugunan yung pangunahing problema ng ating healthcare system, ano? Sa ngayon, nakikita natin, Mr. Chair, with the ongoing investigations, both by the Senate and the House, nagtuturuan yung mga opisyal ng PhilHealth, no? And I agree with the statement earlier of the Honorable Barbers. Kung pakikinggan natin ang mga opisyal ng PhilHealth, parang naandyan ngayon sa plenary, it appears na wala naman palang problema at we are just imagining things, no? But that is not the reality, no? In fact, coming from the horse's mouth, sa kanila mismong mga bibig, si President Morales was in the Senate, has been saying na talagang mayroong mafia dyan sa loob, no? At in fact, nahihirapan siya. Yung namang mga inakusahan niyang mafia ay sinasabi rin na mayroong mafia rin sa loob, no? May mga tiwaling opisyal. Ito yung mga problemang kinakaharap natin ngayon, Mr. Chair, no? And gusto nating matingnan, no, ano ba ang pwedeng magawa, no, ng kongresong ito, no? Nung nakaraang araw may nagpasa lang ng economic stimulus package ang Kongreso, yung Bayanihan 2, at meron na namang pondong parang ilalaan doon sa PhilHealth, no? It's a 10 billion, no? So bibigyan na naman natin sila uli ng parang blank check, no, na gugugulin nila. With ongoing issues now hounding dito sa PhilHealth, ay baka mayayari na naman ang mamamayan nito, no? Hindi mayayari yung mga tiwaling opisyal, pero ang mamamayan dahil mapariwara na naman yung pondo ng PhilHealth, no? Hanggang ngayon, itong ngayong taon na ito, binigyan sila ng 71 billion. Next year, may 71 billion na naman daw ibibigay ang DBM sa kanila. So, pupunta na ako sa aking mga tanong, Mr. Chair. Ano? Gusto ko lang hindi po sundan at wag mabitawan yung naunang mga katanungan kanina ni Minority Leader Benny Abante. No? Sinagot na rin ito partially ni SVP Vargas, no? But I think kailangan kong sundan ng si SVP Lemsiaco, no? Doon sa usapin ng accreditation fee, no? Na sila na since it was
started until at least 2018 ay pinaghahati-hatian ito ng mga opisyal ng Philhealth and it was only in 2019 na discontinue ito at nilagay na sa kanilang sa income no ng Philhealth. If I may ask Mr. Chair, no, either SBP Vargas or SBP Lemsiaco, sino sa mga opisyal now present no in our hearing ang nakatanggap ng mga allowances no since I think until 2018 no na pinaghahati-hatian dito sa accreditation fee, Mr. Chair. Anybody can answer the query of Congressman Zarate. Kanino mo nire-refer ang question mo, Congressman Zarate? Anybody, Mr. Chair, if SBP Lemsiaco is a VP for Finance, if I'm not VP for mistaken. Finance, andito po ba? Sa fund, siguro, Mr. Lemsiaco or Pargas? Mr. Yes, Chair, you are recognized. Congressman, apologies po because I have to check, but ito po yung tinatawag na Mission Critical Allowance or MCCA na nabanggit po na ibinibigay na nanggagaling doon sa accreditation fee. Kung ito po ay i-validate ko po pa, pero ito po ay ang mga officers ang nakatatanggap at I think ang mga doctors po. Thank you for that answer, Mr. Chair. In that case, so nakatanggap rin si SBP Vargas sa allowance na ito, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair. Yes po, Congressman. And I think this was stopped sometime in 2015 or 2016. Again, I will have to validate po on this. Of course, you can validate that, SBP Vargas, no, dahil ikaw mismo, inamin mo ngayon, tumanggap ka. Kung maitanong ko lang, Mr. Chair, magkano po ba at ang allowance na ito na tinatanggap ninyo monthly before it was discontinued, Mr. Chair? You were asking, Mr. Chair, si Congressman Zarate, si SBP Vargas pa rin po. same query. Mr. Pargas, please. Mr. Chair, Sir Congressman, pakiulit lang po ng tanong, magkano po yung Magkano po at monthly, kayo po mismo, dahil inamin ninyo na you are recipient of this allowance, magkano po natatanggap ninyo monthly or the average from this allowance na binabanggit ninyo na pinaghahati-hatian ninyo mula sa accreditation fee? Mr. Chair, again, Congressman, yan pong allowance na yan ay naitigil na po sometime in Yes, I'm not, Mr. Chair, if I may interrupt SBP Vargas. Nasabi nga na po yan, natigil nga. Ang tinatanong ko, magkano, how much is that allowance monthly na pinaghahati-hatian ninyo? Kayo, masagot nyo yan, SBP Vargas, dahil sabi nyo kanina, kasama kayo doon sa nakatanggap, Mr. Chair. So, magkano daw yung allowance na pinaghahati-hatian? If I'm not mistaken, that's the question of Congressman Zarate. Please answer. Mr. Chair, apologies po, pero sa ngayon hindi ko na po natatandaan. We will have to check on the data. What about SBP Lemsiaco? Mr. Chair, Your Honor, hindi ho kami preparado to answer that one, Your Honor. As mentioned kanina po, we will submit the report on that one, Mr. Chair, Your Honor. Once makarating ho tayo sa opisina, ay magsasubmit ho kami ng report po dito on that note, Mr. Chair, Your Honor. Thank you for that unsatisfactory answer, Mr. Chair. No? Dapat po talagang handa sila dahil ho hindi ho usapin ito ng
maliliit lang na pondo, no? In fact, matagal na ang lumabas ang issue na ito at dapat naging handa sila sa mga usapin na ito. And in the next hearing, we appreciate, no? If before that hearing, you can submit a complete report on how that fund, no? Accreditation fund was expended or spent, no? Na pinagati-hatian lamang ng mga ilang opisyal ng PhilHealth until it was stopped. Now, I'll go to another point, Mr. Chair, no? Nabanggit na rin kanina ng mga naiwan ng mga resource persons dyan, itong usapin ng at ng ating mga kasamahan, itong usapin ng interim reimbursement mechanism. Pwede ko bang matanong kay SBP Vargas or kay SBP Lemsiaco, sino po ang, kanino pong idea itong pagsagawa ng interim reimbursement mechanism, Mr. Chair? Mr. Chair, may I get an answer? Please answer. Mr. Chair, Mr. Congressman, Yolanda, I think Yolanda started in, sorry, apologies po. Yolanda started in 2013 when we had the Yolanda. So I need to check po the records then on the proponents. Ang tanong ko po, ito bang interim reimbursement mechanism? Are you saying na nagsimula ito nung panahon pa ng Yolanda, Mr. Chair? Yes, Mr. Chair, there was an interim reimbursement mechanism provided during the fortuitous event Yolanda, also when there was a Marawi siege, and also the more recent one, which is the Taal, and as it is po, the pandemic right now. Okay, so thank you, SBP Vargas. Can you tell this committee, no? Can you inform this committee, ano ang legal basis for PhilHealth to implement an interim reimbursement mechanism? Is it is it attuned in line with its charter of reimbursing payments expended by healthcare institutions that are accredited or even not accredited by PhilHealth, Mr. Chair? Opo. For the, Mr. Chair, for the IRM, especially for this pandemic, there was this issuance of Proclamation 922, placing the whole Philippines in a public health emergency. Also, the proclamation placing the whole Philippines in a calamity, which are also part of the basis pagdating po dun sa IRM for this pandemic. The IRM naman po, as it is also again part of a board resolution that was approved by the board of corporation. Also in our charter po, allowed po tayo on provider payment mechanisms or financing in our under 7875. When with regards to prospective payment naman po, ito po yung naunang pagbibigay natin or prepositioning of the fund under the UHC 11223. Tayo po ay ina-allow to have a prospective payment mechanism. Okay. Thank you, SBP Vargas. Yes, no. Ito siguro ang dapat matingnan ngayon ng Kongreso at ng committee ito, Mr. Chair, no? Dahil nakikita na natin na itong IRM, no? Sinasabi nila mayroong legal basis from the laws enumerated even sa Universal Healthcare Law, no? Ay nagiging nasa sa sentro ng kontrobersiya ngayon dahil talagang taliwas ito doon sa nature, no, ng insurance, no? Kahit sabihin pa nating pinapayagan ito dahil kung titingnan mo, hindi ito reimbursement, no? Cash advance, no? Binibigyan mo ng cash advance ang mga ospital, no? So pondo ng mamamayan, pondo ng bayan ay binibigay mo sa mga ospital
privado man yan o hindi, accredited, in fact, dito sa kanilang circular, even non-accredited hospitals, non-Philhealth accredited hospitals are allowed, no, na makakuha ng pondo dito sa inalat nila na 30 billion IRM. No? And sa tingin po natin ay ito yung pinagmumulan din ng anomalya, no, ng anomalya ngayon dahil lumalabas na nga, no, mayroong mga ibang ospital na kahit hindi naman sila accredited, ay nakakakuha sila ng pondo from IRM at mayroong mga ospital na hindi sila capable. At nabanggit kanina, ito ni Deputy Speaker Hernandez, no, na yung Fernandez, yung kahit sa pagtugon dito sa problema ng pandemya ng COVID ay hindi sila capable but they were given advances, no? So yun po ang sigurong dapat nating pagtuunan din ng pansin dito, Mr. Chair, no? Dahil nga nitong nakaraan nag-release na, if I'm not mistaken, 14 billion, no? Ang PhilHealth sa iba't ibang mga hospital and they have yet to submit to us ang complete liquidation nito. At out of that 14 billion, ay nabanggit na rin na as we speak now, only a billion, no? Only a billion has been liquidated. Tama po ba yun, SBP Vargas? Please turn on your mic. Sorry, Mr. Chair, Congressman, as reported po by our finance, around 1 billion po has been liquidated so far. And isn't it through SBP Vargas that under your the guidelines, no, set forth under this IRM, 60 you are only given 60 days, no, para ma-liquidate. And beyond 60 days na hindi pa rin na-liquidate itong 14 billion na ito. Is that correct, SBP Vargas? Mr. Chair, yes po, as of to date. Sorry, I am given an updated number by our finance. 2.4 billion daw po na ang na-liquidate as of to date. Yun pong ating liquidation as per our circular na nakasulat po, Circular 2020-007 on the liquidation, ay ang sinasabi po doon ay dapat po mag-start na yung liquidation from the time na may nasubmit na claims noong pong panahon na na-declare yung calamity, which is on March 26. So dapat po nag-start na yung liquidation sa mga claims na masasubmit that time. However, nagkaroon din po ng memorandum ang ating presidente to initially defer the liquidation dahil nga po hindi pa tapos ang pandemya na nangyayari and para matulungan po yung ating mga hospital na nangangailangan pa rin. So yun po yung nangyari until nagkaroon din po kami ng memorandum naman galing sa ating management pa rin na sinasabi na it is hindi siya deferred but rather it is an option for the regions to liquidate kaagad or defer muna for the meantime. Pero hindi po din sinasabi na hindi po ito i-liquidate because the process really is for it to be liquidated. Salamat SBP Vargas, Mr. Chair. No? So, ang mangyayari po ngayon, despite the controversy, no, dahil i-defer yung liquidation, tuloy-tuloy lang yung bibigay ninyo ng cash advances, no? Kasi nakapag-release na kayo ng 14 billion, so you still have at least 16 billion na pwede ninyong i-google or ipa-advance sa iba't ibang mga healthcare institutions. Tama po ba yung SBP Vargas? Mr. Chair, sa ngayon po, gaya po nung nabanggit din kanina, noon pong una tayo nga po ay nagbibigay doon po ng IRM para po doon sa mga ospital at saka kung hindi man po ospital, pero sa ngayon po ay nagkaroon na rin po ng memorandum ang ating korporasyon na ito po ay nililimit po natin doon sa mga ospital na merong mga COVID patients or attending to COVID patients
And part of the requirement for the release of the IRM ngayon would be a report coming from the field na magre-request po ng IRM na meron nga pong ganitong mga COVID statistics. Sa ngayon po, yung pong IRM natin ay ibibigay na lamang sa mga ganong identified na facility. Okay, thank you, Mr. Chair, SVP Vargas. So along that line na lang po, lilinawin ko lang po, no? Out of the 30 billion, as of now, 16 billion pa yung hindi ninyo na i-release. Tama po ba, SVP Vargas? Mr. Chair, Congressman, it is 27 billion po, not 30 billion. Out of the 27 billion, We have 14 billion. Mr. Chair, we have released around 14.9 billion po. Okay, thank you. Para na lang po maiksi, no? Out of that 14 billion na inyong i-release na, no, sa iba't ibang mga hospital, maaari na lang pong mag-submit kayo ng report dito sa komite, dalawang komite na ito at sa kinatawang ito. Magkano po ba yung na-advance ninyo or ang IRM that and doon sa liquidated, ano? Ang talagang nagastos doon sa COVID-19 interventions at magkano naman yung hindi COVID-19 related interventions, no? Dahil sa sinabi ninyo, as it is now, ang inyong policy na lang ay kung magre-release, magbibigay man ng IRM, ay doon na lang ito para sa COVID-19 related interventions, Mr. Chair, SVP Vargas. Can you do that? Mr. Chair, Congressman, we will submit po for all the data that we have right now dahil nga po unang-una, kasama po sa special privilege under fortuitous events ay ang mga fasilidad po can actually submit their claims 120 days. So, na-extend po yon. So, kung ano po yung nasa aming data ngayon, including the liquidation, nung sinasabi na 2.4 billion, and yun pong listahan ng 711 facilities na nabigyan, nung 14.9 billion, ibibigay po namin sa inyo. Yes. VP Vargas, ang yun pong tinatanong ni Congressman Zarate, yung pong 1 billion na nandyan na sa inyo kasi may liquidation na naman. Mr. Chair, yes po, again, nabanggit ko po kanina na so far po, ang sabi po ng ating finance, as to date po, ang na-liquidate na po is 2.4 billion. Okay, so please submit that. Go ahead, Congressman Zarate. Thank you, Mr. Chair. So along that line, Mr. Chair, nabanggit rin kanina ni SVP Vargas, no? Itong implementation ng IRM, no, na isa sa mga sentro ng pinag-uusapan ngayon, ay by virtue also of a board resolution, no? Pwede ko bang matanong si SVP Vargas if he knows, no? Dahil board resolution ito, ibig sabihin, hindi lang ito in-implement ng inyong level, at ito ay may imprimatur ng board. Ang tanong ko kay SVP Vargas, if alam niya, dahil naging sentro ng kontrobersiya ito, may ginagawa po ba ang ating Philhealth board on this, Mr. Chair? Congressman Zarate, we have invited yung ating pong mga board for the next committee hearing, including Treasury and the Department of Health. Thank you, Mr. Chair. Yes. I appreciate that. Kasi talagang gusto ko sanang hilingin na dahil si Secretary Duque, siya rin ang chair ng board, ano? At as it is now, ay halos wala tayong narinig pa sa kanya, no? Kung ano Mr. ang Chair. kanyang statement dito sa controversy surrounding PhilHealth as it is now, no? Yes. So, Congressman Zarate, SVP Vargas, please reply. Opo. Mr. Chair, Congressman, actually po, we have two board members who are here now, Board Member Padua and Board Member Gonzaga. Yes, we have here on the floor, Congressman Zarate. Would you like to ask them? Yes, if they can comment on this issue, Mr. Chair. No? Dahil sila yung nasa policy at mainit na ang isyong ito, ano ba on their level ang ginagawa nila on this, Mr. Chair? Sige po, ma'am. Can you kindly reply?
Ano po yung question nyo, Your Honor? Ano daw po ang ginawa ng board ukol dito sa mga nakikitang mga mali sa policy dito po sa PhilHealth? Now, marami pong ginagawa po ang Board of Directors to assist the management. Example na lang po, yung kinasabi nyong case rates. Now, actually, dito sa case rate na to, yung present po during the last audit committee meeting, we asked the management to look into the average cost of hospitalization for the different categories of COVID patients like mild, moderate, severe, critical. Sabi namin, tignan ninyo, because we also anticipated the possibility of hospitals stretching yung billing statement nila based on the case rates. Iniisip namin, baka itong mga hospital ay ina-adjust nila yung billing statement nila doon sa aming package rates. Ina-anticipate din namin yung mga possibility na pwedeng gawin yun ng mga hospitals. But may mga feedback naman po kami, Your Honor, na may mga hospital talaga na yung hospital exceeds yung PhilHealth's rate package. Talagang mataas po talaga ang cost ng COVID. Considering po yung mga services like kung titingnan niyo po yung gastos, hospital tests, doctor's professional fees, charges for intubation, yung tinutubuhan po ang pasyente, yung respirator, medication, laboratory test, yung kanilang personal protective equipment, napakarami pong charges. Yung iba po, umaabot talaga ng millions. Marami pong makakapag-testify nun. Ma'am, yan po ang nagiging basis po ng Quick interjection lang, ma'am. Kasi naman, ma'am, yung sa mga malalaki, hindi naman po PhilHealth nagbabayad nun eh. Ang nagbabayad pa rin nun yung private. Pagdating po sa public hospital, pag sumobra din po sa package rate, babayaran din po yun through IX, kung ano man pong support sa government, at hindi po yun binabayaran ng PhilHealth. Sir, nung una po talaga, I think yung emergency, the first month, pag-declare ng emergency, wala pong limit muna to help patients nung first Tama po. month. Then after that, para hindi naman po mag-bleed ang pera ng PhilHealth, nagtatag na po ng nag-set na po ng case rate package na ito na dapat kasi baka maubos din ho naman ang pera ng PhilHealth. Ang punto ko lang, ma'am, pag sumobra po sa case rate, babayaran po ng ibang tao, hindi po PhilHealth. Pero pagka po nagkulang, mas mababa sa case rate, mapupunta sa ospital. Okay lang po yan sa public hospital. Pero pagdating po sa private, nabubulsa yung pera ng ospital. Kasi yung pagka ako kunyari, or whoever, God forbid, magkasakit, severe, 788,000, ang bill ko is 1 million, I will still have to pay the excess of 788,000, ma'am. Opo, pero kaya ko po sinasabi po to, Your Honor, kasi sinasabi nila, napakalaki naman ang binibigay nyo at itinatapon dito ang lalaki ng mga releases nyo sa mga hospitals. Parang sobra-sobra. Meron pa nga akong sinasabi na bakit 10 million ang binigay nyo, ang napakaliit ng hospital. But considering po yung amount ng cost of hospitalization, kung kukwentahin nyo, ilang patients lang po yun. Kasi po, ma'am, ang ng mga tao, it's not so much yung paglalagay ng pera sa ospital. Ang nakikita nila, yung potential na naman sa corruption based on the all case rate na sinet. Now I think, sir, merong control measures. That was set also by PhilHealth. Dr. If there were Vargas, control, I think, ma'am, since kailan po kayo nandyan po sa PhilHealth board? kami po yung bago, Yes, Your ma'am. Honor. Kaya Yes, ma'am.
katatapos lang namin ng 1 year. Yes, ma'am. Kaya nga po, ang punto ko po sa inyo, yung pneumonia lang ho, classic case, every year 700,000, meron po yung case rate, sobra-sobra po ang lumalabas, even from the statistics ng DOH. So anyway, ma'am, 1 year pa lang po naman pala kayo. So I Opo. want some General Morales. Yes, So ang ma'am, if I may just recognize Congressman Sarate, go ahead, Kong Sarate. Kong Sarate, go ahead. Yeah, thank you, Mr. Chair. No? So yan po ang gusto nating malaman, no? At maganda rin pong sa susunod na hearing ay andito ang chair ng board, no, na si Secretary Duque. But ang dagdag ko sigurong tanong dugtong doon sa nabanggit niyo, Mr. Chair, no? If the board is now seeing na itong nagiging controversial na itong IRM, ano po nung ni-raise nyo ito sa management, meron po ba silang ginawa, ni-report sa inyo na kagyat na action nila dahil nabanggit nyo kanina may mga ospital binigyan ng malaki na hindi naman pala nagiging questionable ito, no? Halimbawa, doon sa aming inihain na resolution, nabanggit ata doon yung isang ospital sa Davao del Sur, no? Sa Saint Benedict Hospital ata in Davao del Sur na nakatanggap ng 11 million from IRM last May 5. No? Okay. But we know for a fact na diyan sa Davao po ang lahat ng mga maraming kaso sa COVID ay doon naman talaga dinadala sa Southern Philippines Medical Center, no? And yun po ang gusto nating matanong doon sa ating kagalang-galang na member ng board, no? It's one thing that you raise it, but as a policy-making body ng Philhealth, ano po yung proactive na ginawa ninyo at ano po ang naging tugon dito ng management ng Philhealth, Mr. Chair? Congressman Sarate, that would be your last question if you don't mind. Management is recognized. Well, meron lang akong, sige, Mr. Chair, may short follow-up na ako kung ano man ang naging sagot. Sige po. Congressman, SVP Pargas, you're recognized. Mr. Chair, I think it's being asked with the board kung ano daw po ang nagawa pagdating dun sa... Tinanong na po ni Congressman Sarate yun. I think sa inyo po, sa management. Congressman Sarate, sa management ba o sa board ang iyong question? Well, principally sa board, then kung may pinagawa ba ang board sa kanila, and follow up to that, ano ang ginawa ng management, Mr. Chair? So, Okay. siguro, unahin nating pakinggan yung member ng board. Mr. Chair. May we request the board to... Ma'am, if you don't mind, ma'am, ano pong full name nila? Yeah, hindi ko po naintindihan yung question, Your Honor, kasi sa Mindanao ba yung tinatanong? What have we done? Ang pagbibigay po ng mga pondo sa iba't ibang ospital, ano po yung ginawa ng board ukol po dito? Now, the management followed a certain formula. You state your name and what office you're representing sa Yes. board. Sorry po. Yes, I am Brigadier General Marlin Padua, retired po. I was the Chief Nurse of the Armed Forces of the Philippines and currently the Dean of Arellano University College of Nursing in Pasig. Ma'am, go ahead, ma'am. Please continue. Okay. Siguro, Mr. Chair, if I may cut, no, para lang maintindihan ni... Yung pondo po kasi na Padua. pinadala, we were informed, is based on a certain formula na I think it was already explained by Dr. Pargas. Yun po yung sinusunod nila. I think they would look into how much the different facilities had been, yung previous claims nila for 90 days ba yun, Dr. Pargas? And then they multiply that. Paki-explain na nga lang, Dr. Pargas, yung formula. Kasi Okay po. yun po yung sinusunod. And I Apo. think it is realistic. Kasi magkano ba talaga ang nagagastos ng hospital na ito for 90 days? So they base it from that amount
para kasi merong average na ho yun eh. Di dapat yun po ang ibibigay natin para it is more exact and accurate. Kaya nakikita naman namin na it is like realistic. Tama ho lang ba? Kasi ito naman talaga ang nagagastos nila. Bakit hindi ho natin ibibigay? Kasi more or less, yun naman ang number of patients that they are catering. Kaya naiintindihan po naman namin yung ang reason na yon. Mr. Pargas, Dr. Pargas, you're recognized. Yes po. Again, this is based on the historical claims of the hospitals, and they were provided. However, again, because of there was also a change in the direction of the management, which later on focused for those facilities which have COVID patients. So, yun din po yung nangyari. And just to check lang po, for the COVID packages po, actually, kung babasahin po natin, it is a no copay for any patient or for any level of the sakit po. Hindi po dapat maniningil ang isang pribado or isang publikong pagamutan pagdating po doon sa ating COVID packages. Kasi nga po, ang naging input nitong pagko-compute ng ating COVID packages are already the itemized billing costs of the hospitals. So kung titingnan po natin, under our COVID packages, no co-payment po siya dapat. Hindi lang po siya for sponsored, but for all na magkakaroon po or mag-a-adapt ng ating COVID packages. Even the testing po. Thank you. So, Thank you, Mr. Honorable, Chair. yes, Honorable Zarate. Just a follow-up, Mr. Chair. No? Tama naman po yun. No? Sabi nila may pinagbabasihan nga, according to our board member Padua, yung average reimbursement per day paid by Philhealth last year. Pero ngayon po, nakikita natin, napaka-arbitrary niyan. No? Just because itong hospital na ito, in 2019, for example, napakalaki yung kanyang average reimbursement per day, ay ganun din po ang ikakasa-advance natin sa kanila, especially during this time na itong kinakaharap nating problema sa pandemya ng COVID. No? At kung ang atin pong tinutugunan ay itong pandemya ng COVID, ay hindi ko dapat arbitrary yung pagbibigay natin ng cash advances sa mga hospital na ito. Ano? So, yun po ang pinupunto natin dahil ang nangyayari ngayon, naririnig na natin na uubos na ang pondo ng Philhealth. No? Pero tuloy-tuloy pa rin yung problema natin dito sa COVID-19. No? Thousands upon thousands ang infected pa rin every day. Kaya yun po ang sana po ay makita ng Philhealth. Although sabi nila there's already an adjustment, no? May naiiwan pa doon sa kanilang 30 billion na yan. Pero dapat siguro, Mr. Chair, tingnan natin sa level ng Kongreso kung ito bang ganitong mekanismo ay tama talaga. No? Especially, dahil nabanggit kanina, 58% ng binabayaran ng PhilHealth ay private. No? So, yan ay kailangan matingnan. No? Only 42% ang public. And dito na lang po siguro sa huling paglilinaw ko kay SVP Vargas, Mr. Chair. No? Nabanggit niya kanina, doon sa case rate, ang mas 78% ang binabayaran ng PhilHealth ay mas mababa naman doon sa case rate, ano, at 22% ay mas mataas. In money terms, Mr. Chair, pwede ba nating matanong kay SVP Vargas, no? Ano ang equivalent nito? Pag sinabi nating 22% lang naman yung mas mataas, pero magkano yung claims nila? At yung 78% na sabi natin ay mas mababa, magkano din naman ang equivalent in money terms, Mr. Chair? With the indulgence of the Senior Deputy Minority Leader, that would be the last question. Please reply, Vice President Vargas. Mr. Chair, Congressman, as to the data provided po, for 2019 po, the actual amount is 8,102,857,638.
and the claims amount po paid is 11,756,629 pesos. For the underpayment naman po, or yung mas mababa po ang ibinayad natin, the actual amount is 245,297,061,803. For the claims amount paid po, ang binayadan naman natin is 41,710,608,500. Sorry po. Apologies, sir. For this is 2019 po, ang actual amount is 186,635,000,000. Ang binayadan po natin is 63,626,734,911. SBP Vargas, simple po yung tanong ni Kong Sarate. Ang overpayment is 32%. 22%. 22%. Ano yung equivalent amount? 2 billion, 1 billion? The 22% po would be equal to around 3 billion. Yun po namang underpayment or the 78% is around It's okay. Okay na po yung overpayment. Underpayment. 120 billion po. Ang Okay. underpayment. So, thank you, Kong Sarate. Can I just make a short manifestation, Mr. Chair? While I reserve my other questions doon sa ICT, ang nakita lang natin dito, Mr. Chair, kailangan sigurong i-repaso at i-review muli ng kongresong ito yung kalakaran ngayon ng ating healthcare system talaga ay nakaasa sa Philhealth. Samantalang taon-taon, at papunta na naman tayo this year sa paggugugol ng pondo for next year, taon-taon ang nakikita ng mamamayan, napakalaki ng pondo na inilaan natin sa DOH. But in reality, 43% to 45% ng pondo ng DOH ay napupunta sa PhilHealth. At ang mga pampublikong ospital natin, natatapyasan yung kanilang pondo for their operating expenses, for their capital expenditures, and even sa PS nila. Dahil a big chunk of our budget now goes to PhilHealth, especially with the implementation of the universal healthcare. Kaya siguro dapat matingnan din ito, lalong na sa nangyayari ngayon, Mr. Chair. Nakita na natin, noon pa man, since ilang kongreso na, this is now my third term in Congress. Kayo po, Mr. Chair, napakatagal nyo na sa kongreso, pero alam niyo, walang kongreso ata na hindi nag-imbestiga dito sa PhilHealth. At napakaraming anomalya at nagiging gatasan ito ng marami, lalong-lalo na yung mga sinasabi nilang mga sindikato o mafia sa loob. So sana po magkaroon na ng katapusan itong bleeding at pagsasamantala sa pondo ng mamamayan, Mr. Chair, dito sa usapin ng pondo ng PhilHealth na ngayon nga ay nasasalang na naman sa mga maraming controversies. Maraming salamat, Mr. Chair, at magandang hapon po sa ating lahat. Thank you, Honorable Barsaga. We will now, before I proceed to the Honorable, Honorable Sarate, maraming salamat po. Bago po punta kay Honorable Barsaga, SBP Vargas, may mabilis na tanong lang ho. Ang sabi nyo, batay dun sa tanong ni Honorable Sarate, ang tansya ninyo sa 2019, 3 bilyon ang overpayment.